Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nandito naman tayo sa Chesil Beach. Ayan po. May nakapagsabi sa amin na marami daw huli kahapon. So ngayon nandito tayo para titingnan natin yung chances. Kung ano ba talaga, titingnan natin hanggang bukas. So before that, intro muna tayo. Guys, lumabas muna ang kumpare ko para bumili ng bait. May nagano kasi may message sa amin na marami daw ang huli ngayon. So ang mangyayari, ang plano namin, ito kasama si Bunso. Bunso! Hello! Yan, itong balak namin, mag-overnight kami dito. Mag-fishing kami mamaya ng hapon. Kasi ngayon mga ano pa lang, mga 3:30. Oh yan, time check. Pag mga after 2 hours, magdalabasan naman yung mga makarel yan. Then tomorrow morning, siguro from 4 o'clock hanggang alas 8 ng umaga, yan magdalabasan ng mga makarel. So ito po guys, ang nabili ng kumpare ko. Ayan, para po siyang malilit na sardinas. Hindi, parang ano to parang alam yung pili nut. Mga Bicolano dyan, alam nyo to, parang pinat. Ito po yung pampabigat to ng bingwit. Ayan, kadalasan dito nyo nang makukuha sa area to pero kung gusto nyo mas makamura, pwede online. Hindi pambato yan, pero walang huli. Hindi walang kaso. Ito maganda to kasi pag gusto ginamitan mo ito ang bingwit, kasi usually ang mga bingwit sa atin yung parang ang pampabigat lang yung bingwit na may lagay na bulate. Dito para mas malayo, ito talaga ang pinapalo namin, yung lagay. Kasama na yung artificial na pain. Yung artificial na pain na yun, yung kumikintab-kintab na plastic, parang may maliit na dilis, at saka may parang octopus, may shrimp na may liit. Parang baby na octopus, parang sisyon, baby shark. Okay. Click mo ang click down below and subscribe.
guys, dito kami naka-locate. So itong nangyari guys, balik muna ako. Kukuhanin ko lang yung gamit at saka naiihina rin ako. Set up na namin lahat. Mag-ano na lang, maglalagay na lang yung barbecue. Mag-uhumay kami para hindi masyadong mahangin. Tapos ilalagay namin yung barbecue para pag nakakuha ng isda, yun ang aming dinner. Papakita namin sa inyo. Sana fingers crossed. Yan po ang aking bunso, busy sa pag-fishing. Sharan! Talaga oh, parang totoo, ang galing ha. Sige, dali! Yan nga guys, oh. Totoo nga, madami. 8 fish. Straight. Yan guys, naman, ang dami. Ayun, yan. Wala pa tayo nakukuha, pero let's see. You got more. One, two, three. 1, 2, 3. Hindi pa ikot. So far wala pa pong nahuhuli. Titingnan natin hanggang mamaya. So eto, nagsisimula na kami ng barbecue for dinner. Sean, okay ka lang ba dyan? Okay. Flag natin yan eh. Tayo yung mga pirates. Guys, ito ang huli namin ngayon. Titikman natin. Sharan! Lamb, ito yung baon namin. So, ayan na. Barbecue na kami. Hap! Half cook lang, lamb. Hap. Igyan ko yung asin. Salt and pepper. Very good. Namin ngayon. So ayan, fresh na fresh po. Gumagalaw pa. Say hi. Hi na. Come on. Say hello. You're gonna be our dinner. Yan, pangalawa. Nice. Update number 2. Ayan po, medium size. Sarap. Ayan guys, paggabi na. So, at this time around 7 o'clock. Ayan, medyo konti na lang yung tao. Yung coastline. Ayan, ito mag-overnight to dito. Vegetarian yun, hindi mo huli kasi pork yun eh. Ayan. Naglagay kami ng bait na barbecue pork. Tingnan natin kung ano ang
result. By the way, pakilala ko kayo sa aming bagong kaibigan. Say hi to everyone. Kumusta? Hiya, kumusta? This is Nelson, right? Nelson, yeah, Nelson. Nelson from, is that West Africa? West Africa, West yeah. Africa. The Gambia. Gambia. Okay. So he's gonna be here until tomorrow. We encourage him to stay because he didn't get anything yet at the moment. So let's see tomorrow. Okay, guys.